Okay guys, i-unbox natin ang bagong labas na cellphone ng Asus, ang Zenfhone Max M1. Yan, ito yung actual box niya. Blue with matching light blue. Ganito siya kalaki. Yan guys. Tapos buksan na natin siya. Tingnan natin kung ano naman nung loob niya. Pagkabukas nyo, makikita nyo tong box na to. Yan. Pagkabukas nyo is meron siyang pin for SIM. Then ito yung manual ng cellphone ng Asus. Yan. Mamaya natin basahin yan guys. Then ito pang isa. Tapos ito yung libreng jelly bean. Yan guys, libre lang yan. Tapos ito yung actual unit. Ito yung front view niya. Tapos ito yung back view niya. Yan. Tingnan natin mamaya yan. Tingnan naman natin kung anong laman niya sa loob. Yan. Meron siyang adapter. Then meron siyang USB cable. Yan. Tapos meron din siyang headset. Tapos tingnan natin kung may laman pa sa loob. Wala na. Wala na siyang laman. Kung iangat natin, wala na. Review naman natin yung unit. Guys, ito yung home screen ng Asus Zenfone Max M1. Kung bubuksan nyo siya, yun yung home screen niya. Medyo malabo lang. Pangat ng quality ng camera ko eh. Tapos, ang sukat niya is 5.5 inches. Ang bigat niya is 5.21 ounce. Tapos, 4,000 mAh battery. Then, OS niya is Android 8.0. Ang internal niya is 3.5 GB. Yan guys. Ito na yung unit. Lock screen niya ito. Yan. Tapos pag sinwipe mo taas, home screen. Tapos, yan. Google. Tapos, pag tingnan mo yung likod, meron siyang LED flash. Then, dual camera. Tapos, front camera niya ito. Tapos, ang gilid niya is aluminum. Dual speaker. Then, audio jack niya is 3.5 mm. Tapos, ito yung fingerprint scanner niya guys. Tapos, tingnan naman natin yung function ng cellphone. Ito yung guys. Yan. Yung mga application niya is nandito na guys. Tulad na lang nito. May optimizer na rin siya. Pag pinindot niyan, mag-optimize na siya. Yan. Tapos, meron pang iba dito. Yan. Swipe natin. Tapos, yan. May calculator siya guys. Subukan natin. 1 plus 1. Yan. Tama. Tapos, tingnan naman natin yung sa kabila. Meron siyang FM radio, Power Master, tapos marami guys, screenshot yan. Subukan naman natin i-close yung mga binuksan ko kanina. Yan. Medyo marami yan. I-X nyo lang yan. Bilis guys. Suwabe. Tapos subukan naman natin maglaro. Yan, buksan nyo lang natin to. Lagyan natin yung PH Slam 2019. Sabihan natin kung maganda yung quality. Laban sa PBA All-Stars Luzon.
Yun guys, kung gusto nyo order ng unit, yung link ay nasa description. Tapos, like mo na rin tong video. Tapos, subscribe ka na rin sa channel. Then, ring mo na rin ang bell. Maraming salamat.